So yun na nga po, what's up sa inyo mga solid na farmers? So nandito po ako ngayon at may panibago na naman po tayong video. At syempre kasama natin si Queenie. Kaya kasama natin si Queenie, ang ating corgi. At ayun na nga po, no, pag-uusapan po natin yung tinatawag natin na gumamit siya ng abundant harvest. Ginamit niya dito sa maisan niya at the same time ginamit niya rin dito sa kanyang mga rabbit at sa bonsai. 'Di ba? So, ang dami talagang gamit ni Abundant Harvest, no? At the same time, makikita at mapapansin din natin na talaga namang effective talaga siya sa lahat ng halaman. So, dito sa rabbit naman, ang nangyari dito, gumana raw siya sa pagkain. At the same time, dito rin naman sa may bonsai, gumanda po yung mga bonsai niya, nagkaroon ng mga dahon. At yung mga yung maisa naman po niya ang lalapad ng mga dahon. So magbubuntis pa lang nun at pansin niya na ayun, maganda yung naging testimony niya dito sa ano natin. So yun, di ba? Mga farmers, sa mga farmers diyan, so wag na kayong magtaka. Ayan. So shout out po sa mga farmers natin na diyan, lalo po sa mga OFW na gusto rin magtanim. Shout out po sa inyo. At sa mga patuloy po na tumatangkilik ng ating video, maraming salamat po. Opo, so may panibago na tayong kasama na andito si Queenie. Ayan, nandito si Queenie. Ayun, si Queenie. Oh, nandiyan si Queenie para kasamahan tayo. Oo, di ba? At ayun, maraming salamat po sa mga bago pa lang naman po dyan. Please like, comment, and subscribe to our YouTube channel. And please click the notification bell para lagi po kayong updated sa lahat ng videos po natin. Maraming salamat po. And let's go po tayo sa video. And then, yun na nga. Yun na yun. So yun na nga po, ano, what's up sa inyo mga ka-solid farmers natin po dito. At andito po ako ngayon sa Asingan, Pangasinan para po malaman ng isang testimony ng ating solid na farmers at makisig na farmers po dito sa Asingan, Pangasinan. So ang testimony niya po ay tungkol po dito sa, kung ano yung nasa paligid ko, mais. Ayan, testimony po sa mais nung ginamitan niya po ng Abundant Harvest. So ngayon, ito po si Sir, tatanungin po natin at interviewin natin siya kung ano nga ba ang magandang naidulot sa kanya ng Abundant Harvest sa tanim niyang mais. So ito po si Sir. Sir, anong pangalan niyo po, Sir? Bobby Tagarino, sir. So Bobby Tagarino. So si Sir ay nandito po sa Asingan, Pangasinan. Opo, at siya rin po pala ang magiging distributor natin dito sa buong Asingan, Pangasinan. So ngayon tatanungin natin si Sir, ano nga ba yung testimony niya nung ginamit niya po si Abundant Harvest. Sir, nung ginamit niyo po si Abundant Harvest, ano po yung na-discover niyo po, Sir? Ang na-discover ko lang, sir, biglang lumaki at saka gumanda itong pananim namin. Pananim po ninyo na ano, Sir, no? Mais po, Sir, no? Nakailang spray po ba kayo, Sir, sa mais na to, Sir? 3. 3 sprayer. Ilan po yung nagamit nyo na Abundant Harvest, Sir? Ay, isa pa lang. Isang 1 litro. Pero ganito na po kataas yung ano, Sir, no? Nagbawas din po ba kayo ng abono, Sir? Nagbawas, sir. Ilan po yung ginagamit yung abono dati, Sir? 5 lang yung nagamit rito. Yung sulfate pa. Sulfate. Pero nung gumamit po kayo ng Abundant Harvest, ilan po yung nabawas po sa abono nyo, Sir? Ay, yung pang top dress dapat, Pinalitan nyo na lang, Sir? Palitan na lang ng abundan. Opo. Ibig sabihin yung pang-top dress nyo, Sir, ilang sako po yun, Sir? Ay, dapat na 5 rin. 5 rin. So 5 po ang nabawas kay Sir na na abono nung ginamitan niya po ng Abundant Harvest itong mga mga maisan. Tingnan niyo po ang tataas po, no? So kaya talagang maganda po ito. So ano po yung maire-recommend niyo, Sir, sa mga farmers na gusto rin pong magtanim po ng mais at saka mapaganda po yung mais po nila? Ay, kumuha na lang kayo, bumili kayo ng abundan para gumanda itong mais ninyo. Opo, so yun po, no? Talaga namang ang ganda po talaga ng ng testimony ni Sir dito sa mais niya dahil matatangkad at mamumulaklak na, Sir, no? Opo.
Opo, mamumulaklak Dito na. na ang bulaklak Ayan. ko. Oh, so ito po, oh. So yun, namumulaklak na po siya at abangan po natin yan sa susunod kung ilan po yung ma-harvest ni sir. Ilang hektarya to sir o square meter? So isang hektarya po itong na-experience sir lahat, no? Oo. Oh, so isang hektarya po na-experience po lahat ng abundant harvest. Opo, so yun po yung testimony niya po dito. So mamaya go po tayo doon naman sa mga bonsai at the same time po sa rabbit. Ayan, sa rabbit, titignan natin siya. So ngayon, dito sa Maisan, mamaya po sa rabbit. So yun po yung testimony ni Sir Bobby dito po sa ating Maisan at abangan natin susunod yung magandang testimony niya pa po. So yun, next na po tayo doon sa video. Yun, dito naman po sa pangalawa naman nating testimony, dito rin po kay Sir. So nandun tayo sa likod kanina sa mais, ngayon naman po sa bonsai naman. Opo, so ang pangalan naman po nito si Sir, tatanungin ulit natin. Sir, anong pangalan niyo po ulit, Sir? Ako si Camilo Palos. Oh, si Sir Camilo Palo. Si Sir Camilo po ay may-ari po ng itong mga bonsai. Opo, so makikita nyo dito, ang gaganda po ng mga bonsai niya. Ayan, opo. So yun sir, matanong ko lang sir, ano po yung naging testimony nyo nung ginamit nyo po si Abundant Harvest dito sir? Ay gumanda tong namin tanim. Gumanda po yung opo. Ano po yung nakita nyo po nung dating ginagamit nyo po na pang spray at saka sa ginagamit nyo ngayon na si Abundant Harvest? Ay mas maganda yung abundant ngayon. Mas maganda yung Abundant Harvest ngayon. Parang anong nangyari sir? Bakit? Paano naging maganda siya sir? At saka yung mga mga dahon-dahon ay gumanda. Gumanda. Tsaka parang kumintab sir, no? Napansin ko na kumintab. Maganda. Oo. So, ibig sabihin po, yung Abundant Harvest hindi lang po sa mga halaman na katulad ng mais, palay, o kaya mga gulay, pwede rin po sa mga bonsai. Ayan, sa mga nagtatanim po sa mga plantito, sir, no? Mga plantito, ayan, ito po yung hinahanap nyo, Abundant Harvest. Opo, dahil nasubukan na po ni Sir Camelo, opo, itong Abundant Harvest. So, ngayon, si Sir Camelo rin po kasi, siya po yung may-ari ng rabbit, sir, tama, no? Oo, so titignan natin yung rabbit. At yung rabbit, sir, ito, matanong ko lang, sir, nung ginamitan nyo po yung rabbit nyo, sir, ano po yung naging testimony nyo, sir? Ay, pinainom nyo sir, no? Pinainom at saka madaling lumaki. Madaling lumaki. Ano po yung na-obserba nyo sir? Paano po yung paggamit nyo sir ng na Abundant Harvest? Sinalo nyo po ba sa tubig nila? Oo, sir. Apo, ilan po yung mixing niya nilagay nyo sir? Yung yung sa lang, sa takip eh. Sa isang takip, ganun. Isang takip tapos sa 1 litro, ganun ba? Oo, tapos yung yun sir, yung pagkain nila, in-spray nyo din ba? Oo, sir. Oo, kumbaga, yung damo ba yun? Tama ganun, no? Oo, damo, sir. Oo, so yung damo po, yun po yung inispirahan din ni sir at saka yung pagkain. Tapos yung na-discover nyo, sir, mabilis pong lumaki. Oo, sir. Tsaka masigla sila, sir. Oo, sir. Oo, masigla sila. Tapos tanungin na rin natin kay sir kung yung po ba niya, yung mga rabbit niya is pangkatay. Pangkatay po ba yung mga rabbit niya, sir? Oo, sir. Ay, pangkatay. Pangkatay. Oo. Yung puppet, gano'n. Ay, puppet, gano'n. Ay, puppet, gano'n. Ay, tawag dito? Yung lang, pangalaga. Pangalaga. Pang-pet lang. Pang-pet. So, yun po yung ni sir, no? Talagang pwede rin pala to sa rabbit. At ngayon ko lang, ang ganda pala ng testimony dahil gumanda po yung rabbit niya at malumusog. Wow. Ayan, so mamaya makikita natin yung rabbit at i-video natin kung gano'n nga ba kaganda yung mga rabbit niya, sir. Ano po ba yung mga lahi ng mga rabbit niyo, sir? Tanong ko lang rin, sir. Ano ba yung mga nakakalimutan ko na yung mga lahi niyan? Yung naalala nyo lang, sir. Nakalimutan ko na, sir. Nakalimutan na, sir. Oo, basta pangkatay siya. Mga ganyan, katulad ng mga New Zealand, ganun, sir. Oo, sir. New Zealand, F1, mga ganyan. F1 yata. F1. So, F1 yung ni sir. So, yun, no? Talaga nakakatuwa naman talaga tong ni sir. So, maraming salamat sa testimony ninyo na pinagamitan nyo ng Abundant Harvest. Na napatunayan natin na maganda si Abundant Harvest, hindi lang sa halaman, maging sa kahayupan. Ay, hindi.
Kahayupan. Ay, hindi, joke lang. Sa hayop. Ayan. Oo. So, yun. Maraming salamat po. And please like and comment and subscribe lang po sa ating YouTube channel. At para mas marami pa po tayong mga makikisig katulad ni Sir na ma-interview. Ayan. At God bless po sa ating lahat. Thank you po. Thank you.